INGKANTO MULTO TIKTIK -tik, ASWANG Mga karanasang hango sa tunay na buhay. Mga kaganapan na mayroong basiyana. Mga anak, huwag kayo tumagal dyan sa puno ng mangga pag dumaan kayo ha. Bakit naman po mama? Baka mabuyagan kayo ng ingkanto. Hindi natin alam baka may nakatira dyan. At saka kung maaari, huwag kayong magpagabi. Umalis kayo kung ayaw niyong ibalik ko kayo sa impyerno. Oo, lalayas na kami. Oo, ah, tama na, tama na. Magandang araw o gabi sa inyo, Sir Alex. Nais ko po sanang ibahagi itong aming karanasan ng kapatid ko sa kababalaghan, lalo na sa nilalang na kung tawagin ay aswang. Ako nga pala si Mering at meron po akong kakambal na si Mirai. Hindi naman sa nagmamayabang pero sabi nila maganda raw kami o meron pong hitsura. Sa katunayan, hindi lang tao ang naa-attract sa amin nun, kundi maging aswang at mga engkanto. Alam ko karamihan sa mga Pilipino hindi naniniwala sa kwentong kababalaghan. Subalit itong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tunay po itong karanasan namin ng aking kapatid. Nangyari ito dekada 70 noong nakatira pa kami sa lola ko sa bundok, sakop ng kabangkalan ni Gross Occidental. Hindi ko na lang ididetalye ang pinakalugar bilang respeto na rin po sa mga naninirahan. Ayon sa kwento ng aking mga magulang, magmula nung ipinagbuntis kami marami umanong aswang na nagtangka sa buhay ng aming inay. Yung bahay daw po namin noon, sobrang liit lang. Maituturing itong bahay kubo, gawa sa pawid ang bubong at sa wali naman ang dingding. Basta yun pong mga disenyo na nakikita natin sa mga probinsya. Ayon sa kwento ng aking mga magulang, tuwing gabi binabalik-balikan daw sinanay ng aswang sa bahay namin na sobrang liit at sira, -sira pa. Ibaraw ang aswang noon Sir Alex kasi hindi takot sa taong gusto nilang biktima. At ayon sa kwento ni Mama, halos gabi-gabi may kumakalkal daw sa kanilang bubong. Hindi naman nagpapatinag si Papa noon kasi alam niyang walang ibang makakatulong sa kanila kundi sila lang din dahil malayo po ang mga kapitbahay sa amin. Ang ginagawa niya, Tinutusok niya yung bubong ng mahabang kabilyang matulis ang dulo. Minsan na umano siyang may natamaan pero baliwala ito sa aswang. Akala pa nga niya'y tatantana na sila ngunit bumabalik-balik pa rin tuwing gabi. Kaya yung buhay nila hirap tuwing sasapit na ang gabi dahil sinanay hindi na mapakali. Dumating sa puntong naghanap at nagpatulong na sila sa isang albularyo. Sa tulong nito, nawala ang aswang na gumagambala sa kanila tuwing gabi. At kaya raw sila ginagambala ay dahil kambal ang nasa sinapupuna ni nanay. Takam na takam umano ang aswang na gusto raw talaga kaming makuha. Hindi nga sila makapaniwala nun sa sinabi ng albularyo na Kambal ang bata, pero ganun po talaga ang nangyari. Sadyang may mga albularyo na alam kung kambal ba o hindi ang ipinagbubuntis ng isang ina. At sabi sa kanila, kaya hindi natatakot ang nilalang na yon ay dahil hindi tama yung mga paraan ni tatay sa pagtaboy dito. Yung bakal umano na ginagamit niya pang tusok sa bubong Ilitilang umano yun sa aswang. Kalimitan daw kasi sa mga ito, ayon sa albularyo, hindi umano tinatabla ng matutulis na bagay. Ang dapat pala, pinatulis na bagakay dahil may kakayahan ang halaman na itong masugatan ang aswang. Hindi yung normal na kawayan kasi dapuan din daw po yun ng aswang. Yun talagang bagakay. Isang uri ng kawayan pero may kakaibang taglay na pangontra sa aswang. At yun na nga. Tinuruan si tatay kung ano ang dapat gawin lalo na at malapit na ang kabuana ni nanay nun. Mabuti at nakipagkita kagad ka sa isang albularyo. Dahil kung hindi, maaaring mapahamak talaga si nanay sa aswang. Matapos nun sa awa naman po ng Diyos, tuluyang nawala ang mga nilalang na ito hanggang sa maipanganak kami. At tama nga ang sinabi ng albularyo sapagkat kambal kami ng iluwal. Simula nun, nawala nga ang aswang pero lagi naman kaming nagkakasakit magkapatid. Akala pa nga ni mama, hindi kami makasurvive dahil bigla na lang kaming huminang dalawa nun ng kapatid ko agad naman po kaming pinatingin sa kaparehong albularyo. Habang tinatawas kami, nakita niyang hindi aswang ang gumagambala sa amin ng kapatid ko nun, kundi mga itim na elemento sa paligid na gustong kunin ang aming kaluluwa. Gusto umano kaming gawing alipin sa mundo nila. Hindi nga namin maintindihan kasi nga sa ganong edad mga bata lang gustong kunin ang kaluluwa at gawing alipin, di ba? Mabuti na lamang at naagapan, dahil kung hindi ay tiyak makukuha umano ang kaluluwa namin ng kapatid ko, sabi ng albularyo. Sa awa ng Diyos, matapos kaming ipatingin sa kanya, umayos ang aming kalagayan ni Mirai. Ginawan kami ng habak at pinasuot ito sa amin. Hindi pinapatanggal kahit maliligo kami upang hindi malapitan ng kahit na anong masamang nilalang. Kapag mawala ang bagay na iyon, nangihina raw talaga kami sabi ni nanay kung kaya. Agad kaming dinadala ulit sa albularyo upang magawa naman ng panibago. Sa kabutihang palad, naging mabuti po ang aming kalagayan hanggang sa paglaki. Makalipas ang ilang taon na, kung kailan nasa grade 6 na kaming kambal noon. Matagal nang itinapon yung habak namin kasi nga malalaki na kami. Kung hindi ako nagkakamali, nasa mga grade 3 o grade 4 pa lang nung tinapon iyon. Malayo po ang paaralan namin. Sa baba pa, naglalakad kami ng isang oras o mahigit bago ito marating. Ayos lang naman kasi Marami naman po kaming kasabayan lalo na sa pag-uwi sa hapon. Yung nanay at tatay namin noon, hinahatid kami at sinusundo sa paaralan. Pero pagtungtong ng grade 6 kasi nga kaya na naming pareho, hindi na nila kami sinusundo. Subalit yung nanay ko, inihintay kami doon sa isang payag tabi ng maliit na kalsada papasok sa amin. Mula roonan ay sa mga limang minuto na lang ang lalakarin hanggang marating ang bahay namin. Tahimik na bahagi yon kasi wala na pong kabahayan sa paligid at mahahaba ang damo sa bawat gilid ng dinadaanan namin. Ang nakakatakot lang, baka may ahas na biglang haharang kaya lagi talaga kaming may dalang stick. Pinapalo namin yung mga damo upang magsilbing babala sa mga ahas at lalayo kung meron man. Hanggang sa kami na lang talaga ng kapatid ko ang naglalakad. Sa tahimik na daan kasi nga malalaki na kami noon at malapit na rin gumraduate. Kung baga, sa mga edad namin na yon ayaw na naming magpasundo at magpahatid. May mga pagkakataon na naaabutan kami ng dilim bago makarating sa malaking puno ng mangga na madadaanan po namin papunta sa bahay. Dalawang malalaking puno ito, hindi namumunga at kung magkaroon man ay paisa-isa lang. Lagi po kaming sinasabihan ng aming mga magulang, huwag tumagal sa pagdaan don at tumahimik lang sapagkat ayon sa kanila, base na rin sa mga kwento-kwento mula sa matatanda. Ang mga mangga umano lalo pat hindi namumunga, posibleng dahil sa tinirhan ito ng mga hindi nakikita o mga ingkanto sa madaling salita. Mga anak, huwag kayo tumagal dyan sa puno ng mangga pagdumaan dumaan kayo ha. Bakit naman po mama? Baka mabuyagan kayo ng ingkanto. Hindi natin alam baka may nakatira dyan. At saka kung maaari huwag kayong magpagabi. Opo mama pero eh kung minsan maputik ang daan eh kaya ginagabi rin talaga. Ang salitang mabuyagan ay mabati po yan sa wikang Tagalog. Hindi naman nakakatakot kapag tirik ang araw kung dadaan kami doon. Pero kapag hapon na ulubog na, parang may nagmamasid sa kaya sa tuwing nadaan kami roon, inagtatabi-tabi e na lang talaga kami ayon na rin sa bili ng aming nanay. Para kung meron man talagang hindi nakikita eh, sila na mismo yung lalayo sa amin para hindi masagi. Subalit yung mga usaping ganun noon, hindi namin masyadong binibigyang pansin sapagkat mas seryoso po kami sa pag-aaral. Mas gusto namin sa eskwelahan kasi nga meron kaming mga kaibigan, maraming mga kakilala at magkakasalamuha araw-araw. Ang napansin ko lang sa aming paaralan, tuwing hapon may dumadaan sa labas ng bintana ng room namin. Gwapo na lalaki matangkad na para bang ako lang ang kanyang tinititigan. Minsan nung nagkaklase kami, napagalitan pa ako ng teacher dahil sino raw yung sinundan ko ng tingin sa bintana. Ang nasagot ko na lamang po kay ma'am, sorry po teacher. Huli ko nang malaman Sir Alex na ako lang pala ang nakakakita ng taong yon na dumadaan. Kaya pala yung ibang kaklase ko noon nagtataka ako kung bakit parang hindi nila nakikita. Yun pala, isa itong inkanto. Hindi lang ako, dahil maging ang kapatid kong si Mirai ay ganun din pala ang naging karanasan niya sa room nila. Isang matangkad na gwapong, mahaba ang buhok na lalaki, na kapag dadaan sa room nila ay siya lang din ang tinititigan at hindi nakikita ng iba parang wala lang kasi parang normal lang naman sila na tao. Isang hapon, Sir Alex. Madilim na nang makarating kami sa ilalim ng puno ng mangga pauwi. Tulad ng nakasanayan, tahimik lang kami ni Kambal at ang ingay lang na maririnig namin ay ang chinelas. Ilang sandali pa? Napatingala kami kasi bigla na lang pong may nahulog na mga buhangin sa ulo namin mula sa ibabaw ng puno. Inakala pa nga namin na may tao, ngunit wala naman kaming nakitang kung ano sa ibabaw. Hindi naman maraming buhangin, kundi konti lang tapos may halong parang tuyong mga durog na dahon ng mangga. Hindi na rin namin pinansin yon kasi sabi ni Mirai, baka ibon lang sa taas na may kinakalkal sa pugad kaya may mga buhanging nahuhulog. Pero nauulit po yun Sir Alex at nangyayari kapag madilim na ang paligid. Kung minsan, nakakapagtakang nakakaamoy kami ng usok sa banda na yun na para bang mga damong kakabunot lang at sinunog. Ganun na ganun po yung nalalanghap namin sa parte na yun. Hanggang sa isang hapon pa, nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Dito lang po namin nakumpirma ng kambal ko na ang puno ng mangga ay may nakatira pong kapre. E paano ba naman kasi, habang naglalakad kami ni Mirai, inaawit yung kanta na pangsimbahan dahil kailangan po 'yun i-memorize sa religion namin na klase. Pagdating sa ilalim ng puno ng mangga, bigla ba namang may nahulog na maraming buhangin. Pagkatapos may kasamang usok, agyo at yung kukonting baga. Sa sobrang takot namin dalawa, nag-unahan kami ni Mirai sa pagtakbo habang umiiyak at sumisigaw. Buhat ng pagtingala namin sa puno, may dalawang malalaking figura ng tao sa ibabaw na nakatingin sa aming nakangiti. Maitim sila at malalaki. Umuusok pa ang bunganga tapos pulang-pula ang mga mata. Kaya sa labis na sindakay, umiyak at sumigaw kami habang tumatakbong naiwan na ang mga tsinelas. Pagdating sa bahay, galit na galit si Papa pero kinabukasan pa ng balikan yung aming tsinelas akala'y okay na. Ngunit pagpatak ng alas 12 ng gabi, nilagnat kami ng kapatid ko. Kahit papano'y humupa naman, nang makainom kami ng gamot pero magmula nun sir, ay may napapanaginipan kami ng kapatid ko na matangkad na taong gwapo at maitim. Ganon din ang sabi ni Mirai, ngunit yung sa kanya ay mahaba ang buhok. Kung hindi nyo punay na Kamukha po ito sa mga lalaking dumadaan at tumititig sa amin sa paaralan. Palagi silang nagpapakita sa panaginip. Parang sinusundan kami ng kapatid ko kahit saan magpunta. Paaralan, palengke, hanggang sa bahay namin. May mga pagkakataon pa, namamataan ko yung matangkad na lalaking nasa malayo, nakatayo na nakatingin sa akin meron pa akong isang panaginip. Yung lalaki, sinabi niyang gusto niya akong maging asawa. Hinawakan ako nito, ngunit pumipiglas ako kasi ayaw ko sa kanya dahil mapula ang mata at maitim ang balat. Simula noon, hindi na talaga kami masyadong nakakatulog ng maayos ni Miray. Kaya nagpasya na ang aking mga magulang na dalhin na kami sa albularyo. Pero bago po mangyari yun, isang araw, habang nanananghalian kami sa kusina, labis ang takot namin ng kambal ko at nawalan ng malay. Dahil yung dalawang kapre, dumungaw sa bintana namin at gusto kaming kunin. Kami lang ang nakakakita kaya hindi malaman ng mga magulang namin ang gagawin. Mabuti na lang dumating ang mga tsuhin ko na kapatid ni tatay. Kaya agad silang nakahingi ng tulong at sila yung sumundo sa albularyo sa kabilang baryo. Pagdating nito, pareho na kami ng kambal ko na mataas ang lagnat at namumutla. Agad namang humupa noong pinainom kami ng langis at inurasyonan. Hanggang sa di nagtagal, bumalik po yung aming diwa. Ayun sa albularyo, mga kapri nga ang gumagambala sa amin ni Kambal dahil nagkagusto ang dalawa sa amin. Nais nilang kunin ang aming kaluluha upang maging asawa kaya kahit saan daw kami magpunta ay nakabantay ang mga ito. Noong kinausap ng albularyo, nagmamatigas pa umano ang dalawa. Subalit noong pinahirapan ha, Umiyak at sumisigaw yung mga kapre sa aming katauhan at nangakong tatantanan nila kami. Sabi pa ng albularyo, Ayoko ng pakalat-kalat kayo dito sa mundo. Umalis kayo kung ayaw niyong ibalik ko kayo sa impyerno. Oo, lalayas na kami. Oo, ha, tama na, tama na. Alalayas at wag na wag na kayong bumalik. matapos ang gamutan. Sa di maipaliwanag na dahilan ay gumaan ng aming pakiramdam. Matapos noon ay pinuntahan din nila ang mga puno ng mangga at may ginawang ritual ang albularyo roon. Pinalayas din daw niya ang mga nakatira roon upang hindi na makagambala sa mga taong dadaan. Simula noon, hindi na nakakatakot daanan yung ilalim ng puno ng mangga. Bukod doon, unti-unting bumalik ang sigla namin ng kapatid ko at parabang nawala yung laging takot. Nawala yung bigat na nararamdaman namin. Hindi na rin nagpapakita yung mga matatangkad na kapre. Kahit sa panaginip, hindi na rin po sila nagpaparamdaman. Malaki ang respeto at pasasalamat namin kapag may albularyo sa isang lugar. Tulad nung kakilala namin dahil nakatulong talaga sila mula pagkabata. Sa mundong ito, hindi po lahat ng sakit ay natural lang. Merong hindi maipaliwanag at ang naniniwala lang ay yung mga taong may paniwala sa itaas at sa mga bagay na patungkol sa espiritual. Kaya yung mga magulang ko noon, Abot langit ang pasasalamat sa kakilalang albularyo. Hindi huwada. Tunay na nakakapagpagaling ng may mga sakit na likha ng masasamang elemento. Na kung hindi sa kanya, siguro wala na kami ng kapatid ko ngayon. Wala ng kwentong kababalaghan na hango sa tunay na buhay tulad ng narinig ninyo ngayon. Kaya magpasalamat tayo kung mayroong albularyong hindi huwad sa inyong baryo. Maraming maraming salamat sa bumubuo ng programang ito. May ibabahagi pa po kami, base rin po sa aming mga naging tunay na karanasan sa kababalagan. Lubos na gumagalang, ang kambal na simiring at miray. At ngayon ay madako naman po tayo sa ating membership shoutouts mga igan. Binabati ko unang-una Ranseed Horror Stories 5 months member na Kay Jabir Amindato, 1 month member, Cheng's channel, 14 months. Kay Story Hike Sobtotsky, 34 months, member na. Mr. L na 2 months. Kay Jeffrey Bunyad na 23 months, sa member na. No? Kay Rose Kim na 16 months, member. Kay Mike, 31 months. Kay Susana Dorn, 5 months, member na. Samantha Cruz, 5 months. Kay Rosary Jayarante, 7 months, member. Jim Semilia, 29. Last but not the least, kay Madam Christine Olzon na 49 months, sa member na. No? And maraming maraming salamat po sa inyong lahat na mga kaibigan ko, tunay na mga kaibigan sa supporter no. Mula noon hanggang ngayon, nandidiyan pa rin po patuloy na nakasuporta. Again, taos puso po ang inyong narrator na nagpapasalamat po sa inyong lahat. At syempre sa mga commentators natin last update na nag-comment mga kaibigan no oh, babatiin natin unang-una si RG Arcilians ayan kay Christy Harm ng Germany so Mendoza Mary Asilar kay Jason Manalo Bong Amblesinio kay uh, Melanie Helican Rexy Abergas Maugdang Rubiliar kay German na uh, Evangelista Rose Ulalia kay Hazel Fiesta kay Red Guns and last but not the least kay Madam Arlene Cools Besa. At sa lahat ng mga silent listener ay welcome po kayo sa channel natin. Pumasok na po kayo at i ang subscribe button. Siyempre, huwag niyo hong kalimutan ang notification bell upang updated kayo sa mga bagot na kakasabik nating mga kwento. Muli po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. Huwag kalimutang tumawag sa taas. I love you.